Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang-araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. Ay naku, Diyos ko po, Rudy. Nag-gimasen girls. Siyempre, gawa tayo na sa usawan, sili, bagoong, tsaka kalamansi. Ito. Konting bagoong lang. Sarang mekus. Wow, unang subo para sa inyo, kakabsat. Budot. Banalo. Himbabao. Tilapia, ulo. Ay nako, sarap talaga ng ganitong mga ulam. Lord, maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po at nabusog na naman po ako. Maraming salamat at lagi ko pong ipinagdarasal ang ating mga kapatid na OFW or hindi man OFW. Kayo na pong bahala sa kanila, Panginoon. Maraming salamat.